Hello guys! Welcome back to my channel. So today na video, ang ipakita ko sa inyo kung paano magsimula at gumawa ng placemat. So yung ituturo ko lang sa inyo kung paano to siya umpisahan dito sa simula na circle hanggang lumalaki siya. So yung size ng wave niya guys, ito siya 1/2 inches. Tapos ang laki nito 13 by 13 inches. So, ito siya, di pa to siya tapos. Kasi kulang pa to siya ng isa dito para pang-lock, para tapos na siya. So, napakatibay niya guys. So, yung ginagamit ko lang na materials nito ay itong Buli. Ito Buli. Mga ganito siya kalapad. So, dapat same yung lapad sa ginagamit mo na Buli sa pag-wave sa kanya para maganda siya tingnan. Tapos, itong lubid ng Lampakanay. Ito siya. So, sa isang ganito, kakasya itong isang placemat na gagamitin natin. So, guys, need natin ang Hollihood, gunting, at saka nail cutter. So, ito lang yung ginagamit ko sa paggawa ito. So, mag-start na tayo sa paggawa ng maliit na circle. So, kung paano siya umpisahan sa ganito. Yan. Yung una natin gagawin guys, ito yung dulo niya. Guguntingin natin ng maliit. Magiging ganito siya. Tapos, pasukan natin ang buli. So, gagamitin natin itong mahiwaga natin pantusok. And then, ipasok natin itong buli sa binutasan natin na maliit dito. So, ganyan siya. Tapos, ito siya, iikot-ikot mo siya, magpo-form ka ng maliit na circle. Magiging ganyan siya. Tapos, ito siya, itusok mo ta siya dito sa gitna. Ganyan. Tapos lalabas din siya dito. So, dapat mahigpit guys para di mabuhag-hag. Kailangan walang butas dito sa gitna. Kailangan matabunan siya. Kasi pangit tingnan kung may butas sa gitna. So, kailangan mo siyang takpan. Kailangan walang butas. Kailangan di makita tong butas dito na maliit. So, ganito lang mag-start ng paggawa ng round na placemat guys. So, yan. So, kailangan walang butas. Ganito lang, tas dito lalabas. So, kung malaki talaga yung butas mo dito sa gitna, kailangan mo siyang pasukan ng maliit na dahon din para matabunan siya. So, ito. Gaya nito guys, ipasok to natin dito para masali siya sa pag-wave.
So, ito na siya. And then, magtusok ka dito, tapos lalabas siya dyan. Lalabas dito. Ano itong tawag sa amin dito na basket guys? Tuhog Tuhog. So, di siya wicker yung ginagamit kundi dahon ng Lampakanay. May ganito din na placemat pero wicker. Yung dati ko na video na wicker na placemat. Wicker yung ginagamit. Tapos ito, dahon ng Lampakanay. So, itusok mo lang siya dito. And then dito siya lalabas. So, ganun lang yung gagawin mo hanggang lumalaki kung ano yung size na gusto mong gagawin sa placemat. So, ganito lang yung gagawin sa pag-umpisa. Yan. So, dito guys, nakikita niyo diba, kung tutuhog ako, kung papasok ako dito, malaki siya dito. So, kailangan pasukan mo dito sa gitna. Kung nakikita mong lumalaki siya, so, kailangan pantay lang talaga yung sukat nito sa bawat isa para same sila lahat. So, yan, papasukan natin itong gitna, tapos dito siya lalabas. Yan. Dito rin. Ganyan. So, ganito lang yung gagawin guys hanggang lumalaki siya. Yan. So, ito na yung ginagaya natin guys. Hanggang lumalaki siya, ganyan. Ito yung ginagawa ko. Ganun lang. Thank you for watching guys. If you like my video, please don't forget to hit the like button and subscribe. Thank you.